What's up guys, and welcome to my vlog. I will do the unboxing for the Halloween. Yeah, I buy this on Dali. So cute naman siya. Ito yung wrap. This is the package. And this is the emojis inside the packaging. So ano kaya ang meron? Actually madami to eh. Simulan muna natin dito sa ating vlog. So mamaya ako mag-vlog. Mag-vlog ako mamaya pa. Pero happy Halloween and enjoy life lang. Pag medyo malayo kasi ganito siya. Pag malapit ganito. So yun. Enjoy watching asa. The pumpkin and the candies. So, ganito. Malaki yan eh. Malaki yan. Tingnan. Malaki. So ganito yan. Itsura niya. Yan. So kasi pag ganito siya. Pero pag ginanito ko yan, malaki. So, stay for the second part, okay? Kasi, magluluto pa ako. Thanks for watching, guys.